ikit mo ng mga naling papagkasakit na rin tao. Gusto na yung kakaluluan. Gusto na yung mga paboren na rin dakal ang pamilya. Gusto na nakakita na makababad dahil pamilya mo ka rin si papalita mo. Baloy pa tsuta mo kang tercera distrito. Pero sobra kalao, impie. Daring memalengketi, kumpara kay Matamo. Kaya kikasaw niyo po, ang yuta yung italakad pa sa lese, imbayo, 4, distrito. Inumpisa na ng Manyad suporta karing Kapampangan lakwas karing taga 4th District. Yung kasalungsungang representative ng Patrol Party List ay George Bustos. Iti kaya rin ang may file certificate of candidacy king Benigno Aquino Hall king Kapitolyo anyang Lunes, October 7. Manibat masantol mig motorcade kay Bustos kaya bering kayang supporters. At sumuna maning kayang anak kay masantol Mayor Tonton Bustos sa minuna ng may file COC inyang Domingo, October 6 para king kayang kadwang termino. King karelang pamamunta king 3 distrito ng Pampanga, akit kano na aliwang-aliwa ing pamibiyebya ka rin kumpara king karelang distrito. Bagay na buri na kanong baywan. Inya naman nung mipalad ya kano, una ng solusyon na ning malambat ng problema karing balen king 4 distrito, ing albog. Alam pagkapiyas ng makalbog, kaya di nagalta mo. Sino susobat kay Mayor Tonton at Imbalen, masantol makabebe, minalim, patin sa Tomas, mas yapalit, Colgate, pag-iabasang palok, ng mga bitawa mong flat wall. Pero in the third time, iring tayo tayo limaway pabahay, and then dyan tayo pumping station. O di lasaran ganon. O di sana na makababad kine, nung talagang makasarala dapat isarata mong opening. O di sana rin sapa, dahil stream lot and baby type, o di sana rin sampay tanong ka rin baryo, at ilang ka rin baleta mo. Nasa na kanong Bustos, ing Paranas, karing kayang kabalen, ing bayong 4 distrito. Maniwala ya kano na nung ating pamisan metong at pamisaupan, buong 4 distrito ing makinabang. Kami yung tipo na hindi naman napapagod at nagpapahinga. Sabi ko nga kanina, we work 24/7, umaga, gabi, kahit hating gabi, kahit madaling araw, pwede kami. King daratang ang May 12, 2025 midterm elections, akalaban ng Bustos si incumbent 4th District Representative Ana York Bondoc Sagum, aminuna ng mag-file COC inyang October 3. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.